guys! Welcome back to Sales Mix. Ito yung mga ano natin. Hello naman kayo. Hello. Welcome to my... Shout out. Ito mga ano natin. What's up? Thailander! Ay, iba pala yun. Si ano pala to? Ano yung ano? Sales Mix. Ha? Sales Mix. Sales Mix! Yeah. What's up? Shout out! Sales Mix. Shout out sa mga vloggers. Please subscribe. Ba't mukha akong ano dyan pa? Mexicano. Summer Ba't ngayon. brown yung kulay ko dyan? Yan. Sila. Sir. Yan mga... Yan. Hello. Yan, papunta kami sa pupuntahan namin ulit. Ayan sila. Paano na naman ang aming mga... Yan pa yung mga daddy at mommy. Yan. Ano? Upgraded na sila. What's up? 60 sa down, 60 sa treasury. Good morning. Good morning. Anong natin? Ito yung ano, master talaga. Na pussy master. Ha? Buboy. Oh, ano? Una? Ano? Okay guys, take off na kami ulit. Yan. Yan. Filipin MOTOSAI. Yan. Nakabang ako eh. Tumakas ka na lang. Dami-dami nating ano, yung last ride. Nanin ko pa. Ay, na-edit. Inedit pa. Yan. Takas ulit. Hindi daw kasi siya tumalon last time sa falls. Oh. Kaya babawi siya ngayon. Yan, tatalon ako doon. Papakita ko sa inyo pagtalon. Yan. Malapit na kami. Umalis. Hello guys, welcome to Nakhon, Nayok. Okay, Sabikap. Okay, today we have noodles at Nakhon. Yeah, Nakhon. Aloy, yummy. Okay, Nakhon. Okay, see? At paano nila ginagawa? Ayan. May squid ball. Yun ang ano nila, nam. Pagkain. Chicken. Noodles sa pero wala po. Ano guys? Yan, noodles. Yan. Si ka-Thailander. Yan, pusap-pusap. Ano pa yung buko? Takpan nyo yan. Kakain kami ng pagkain So, sa... support lang tayo. Mga ka-Thailander. Ano bang tawag mo subscriber mo? Subscriber lang. Mga ka-subscriber dyan. So, para maiba naman, di ba? So, mga ka-subs. Mga kasabs. Yan, mga ka-subs. Push nyo lang. Support lang kayo parate. And most especially, don't skip the ads. Kasi, yan din yung magsusupport sa amin para gumawa pa ng mas magandang mga... Ano nga yun? Mga... Morbid stuff. Anong tawag siya? Tapos, of course, subscribe kayo sa channel ko, Ka-Thailander. Yes, Ka-Thailander. So, hindi ko na-check ngayon, pero running 7,000 subscriber na tayo. Wow. And pagdating natin ng 10,000 subscriber, is magpapag-giveaway tayo. So, lahat ng klaseng scooters na Pulay, tsaka Bushy products, Yun. magpapag-giveaway tayo. Yes. And of course, subscribe, visit din kayo sa NTC Shop Philippines na Facebook page. So, yung NTC Shop Philippines is, registered sa DTI. Yun. And of course, most especially, registered na rin yan sa basta, Yun. official na yan sa atin na. Tapos, shoutout din kay Boss Heng, yung Mr. Heng, Parts and Accessories. Visitin kayo doon. Yan yung kapartner natin sa NTC. Yan. Tapos yung isa pa pala, yung Facebook page natin, Ka-Thailander.
nag-uumpisa na rin yung mag-monetize. So maraming salamat sa mga ka-Thailander natin dyan. We already have like almost 15,000 followers and running to 12,000 likes. So keep it up mga ka-Thailander. Dahil sa inyo to at para sa inyo. Yan, maraming salamat. Yun. Thank you. Yun po subscribe. Don't forget. Ito hindi ko ma-explain yung technicalities. Sabi ko dapat alam mo yun, Tol. Alright. May mani-mani. Bunsen. Okay guys, nandito na po kami sa Nakhon, Nayok, Waterfalls. Yan. Ito po ang entrance kung saan kami po ngayon ay mag-hiking. Hiking doon. Paakyat doon sa looban hanggang sa makita namin ang falls. Yan ay mini falls. Hanapin namin si Mami Falls. Yan. 90%. Tuturuan po kayo ng basic tutorials before swimming in the waterfalls. Basic warm-up. Pero ano ba yung mga nagiging benefits ng pag-warm up bago mag-swimming? Hindi ba pwede mag-swimming agad? Naiwasan ng mga cramps, mga menstrual cramps, Ay? tsaka yung cervix mo. Ano yun? Menstrual cramps ba? Yun na ba yung Ay, yun ba yung mga cramps kasi yung mga muscle mo ba, ma-warm up ba? Kasi sa pagdadrive natin, nagiging stiff. Kasi di ba ganun? Yun. Yan. Bagong Tumitigas tips siya, yan na. magagapang yan eh. Yun. Pababa. Gumagapang. Masarap na yung gumagapang. Pababa, tumigas. Yun. Tamang warm up. Yun. Yung upa. Dapa mo. Ay, dapat yan to. Iba. Tawagin mo si Jay. Uy, iba? Yun ang warm up nito. Gagawin ko yan. Yun lang po, baka ano po yung full version ng warm-up. Basta subscribe mo Channel na. ni... Dito sa link sa baba. Yan. Tre. Yan. Welcome. Yan. Yan. Yun. Mag-start na po kami mag-trekking. Wrecking ball. Yan. Beijing Luigi. Papunta na kami sa pupuntahan namin. Ilog ng tralala. Dapat pala baliktad. Hindi muna tayo ng rock, no? Sakto yan. Mali yung ano natin. Ayun. Ito kami. Nahihirapan yung ano. Yun daw. Pagka-hiking, kailangan meron kang stick. Ang purpose po niya, pamampas ng ahas. Paano? Demo. Mga kamix. Yan. Mix videos tayo. Pang troso dito. Sino nagtotroso dito? Legal nuggets. Yan. Ito na po yung ang first. Uwi ko sa pangpok. Uwi ko na kailangan Ayun. Buti mababaw ngayon. lamig. Ayun sila. Pops, alam mo yung yung ahas na udod. Ano ba? Ito po ang isang puno
na ibig sabihin. Puno siya. Ibig sabihin puno. Ayan. May duman na elepante dito. Akala ko pinislatan. Yung marunong na. Ito yung ano. Paasan. Okay guys, dito po sa lugar na to, maraming wild ants. Nag-iiwan ng kanilang trap, booby trap. Yan. Yan, dumi ng elepante. Ibig sabihin, nandito siya. Hanapin natin. Hanapin natin si Starsan. Black ka, black. Okay, third wave na tayo. Yan. To? Pang noon nga. Channel mo. Crisel's Mix. Ito po si Mr. Heng. What's up? Ayan. Results mix. Yun, na-shoutout tayo ni Mr. Heng. Good morning. Yan. Lahat po na may gusto ng bolts. Bolts yan. Yan. Tingnan yung bolts niyan, laki. Yan, Mr. Asan? Heng. Shoutout po, Mr. Heng, ang ating What's up? bolts. Subscribe po kayo. Bisitahin niyo po yung Results mix. Marami Yes. pong iba't iba pong iba't ibang content po. Yes. Lahat ng Mix all yan. about Thailand. Oo, yun. Yan, si Mr. Heng. Kung kayo may kailangan, kung kayo may pagdududa, kung kayo naggarobyado, ang hahanapin nyo.
Laking puno na yung mga dinadaanan namin. Ay. Last. Naon. Yun. Lalim na siya wala. Naol, doon. Ayun, nakita ko rin. Yan. Yun. Oo nga. Dapat nagdala akong beef cream. How much? Hindi naman sa'yo frozen, no? Dapat nagdala tayong pang snorkeling. Sabi nga niya, di ba? Tsaka scuba diving. So, last ride pa pa naghahanap ng pulse eh. Next, Bente. Okay guys, nandito po tayo ngayon sa isang tinatawag nilang falls. Yan. Napuntahan din namin sa wakas. Yan. Nakatago po siya sa loob ng bundok. Ay, nakapagod na masaya. Yan. Moment ni Paksa yan. Para lang siyang nanonood na sine. Guys, akatin po natin ang taas para makikita natin sa taas. Hoy! Ayun na sila. Higa.
Shout out! Shout out! Shout out! Oh. Ayan sila. Yan. Ang ating falls. Yun. May nag-alohan pa dito. Yan sila. Pwede ka mag-slide. Kung gusto mo, pwede naman yan. Sila. Doon. Lalim. Sarap ang ganitong waterfall. Bumagsak ang falls. It's all about humanity. Talon na! Oh, tatalon! Oh, tatalon pa ako. It's all about humanity. It's all about humanity. It's all about humanity. Hindi naka-face mask kaya ayaw tumalon. It's all about humanity. Snake. Shout out! Shout out! Yan! Yeah!
Sayang, di nakuha ng video. Isa pa. Di nakuhaan. One more. Pati yung ahas, pumalakpak. Nakatingin na dito. Hindi na daw eh. Isa pa. Ah, si Mr. Heng na. Be, be, be. Guys, andito po tayo sa taas. At kung saan ay magtatalunan sila. Yan. Kaso lang may isang balakid, may ahas sa gilid. Oh, next! Ah! Go, go, go! Para ka lang nag-rides ng 150. O, ikaw na. Paksan eh. Tatalon to eh. Pagtalon mo kaya, dali mo to. Oo, maganda. Ha? Ah, ako. Kunwari lang. Bawal, bawal! Bawal bumaba! Bawal bumaba! Lahat ng makyat, tatalon. Joseph, dapat ba? Mr. Heng! Mga nanonood ng scandal yan. Nanonood ng scandal yan. Ano meron? Nungguin yan. Gumagalaw. Ayun, ayun, ayun. Ayun, ang gulo. Ayun. Nagising siya. Nungguin yan. Oh,
Yeah. Oh, ito, para sa inyo to, para sa viewers. Sige, sige. Kinabanting. Sige na. Ganyan, isa pa. One. Warm up. Warm up. Ah, ikaw na. Sige na, to. Sige na. Sige na. Sige na, pre. Ito ba, si Kuya, isa pa. Sige na. Para sa ano? Para sa ano? Para sa viewers. Para sa viewers. Labanan ng takot. Labanan ng takot. Inaabangan ka nila. Sir, malalim, mabigat to. 90 kilo ako. Bumanan pa ako. Wala, wala sumayan. Ano mo? Nag-explain si sir. Sir, anong ulit masasabi mo, sir? Sa pagtalon mo, sir? Pagkatalon mo, parang ganun ba, pa-forward ka. Tapos doon mo na ibalan. Okay, ilaw na. Okay. Correct lang. Correct ko na yan. Kinabahan ako. Pre, magtutuminit na. Okay. Okay, para sa mga viewers. One. Nakabalin pa. Sige, sige, sige. Para sa mga viewers, Pop. Okay, Kasi kanina it okay goes to pa. hell. Ay, nag-aantay sila, oh. Yung mga ano, nag-aantay sila, oh. Nag-aantay sila, oh. Nag-aantay, oh. Okay na. Okay. Ito, ready na talaga. Wala kang ano. Ready. Pili tayo. Okay, ready. Ganyan lang. Stretch ko lang yung paa. Okay, ready? 1, 2, 3, go! Okay, next na. Next. Okay, ready? Sige. Bilang pare. Okay. 1, To self-made. okay. 1, 2, talon! Yan! Success! Success! Here's to the ones that we got. Cheers to the wish you were here, but you're not. Cause the drinks bring back all the memories of everything we've been through. Toast to the ones in today. Toast to the ones that we lost on the way. Cause the drinks bring back all the memories. And the memories bring back you. Memories bring back